afternoon guys uh, welcome or welcome back sa ating channel uh, dito tayo sa ating talong farm at ngayong araw na to ay mag uh, apply tayo ng full year so bago ako mag apply ng full year since na guys <laughs> sa oras na to ay talagang is, pang snack ko talaga <laughs> yung oras, oras na to so sinamantala ko lang mag uh, uh, gagawa ng videos para sa uh, mga ay ating subscribers diyan. So maraming salamat ninyo guys at uh, mga bagong subscribers natin. So, na natin yung ating paggawa ng video. Ah, uh, ngayong araw na to ay uh, gagawa tayo ng uh, ah, mag-spray uh, tayo ng foliar. So, ipapakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko nitong uh, foliar. So, actually marami po akong ginagamit itong foliar, guys. So, nagdepende kasi yun sa uh, condition at uh, panahon natin yung klima natin sa araw-araw so at uh, saan ba siya nababagay yung mga polyar na ginagamit natin at uh, kailan natin siya uh, gagamitin at uh, anong polyar ang kailangan natin so uh, ito ko sa inyo uh, yung, yung mga nalalaman ko lang hindi naman tayo eksperto sa mga pagdating sa mga ganyan pero yung mga uh, kapitbahay natin dito malapit lang so yung mga skilled na mga naga uh, ano rin dito, nagtatalong at uh, yung mga uh, bibilihan natin ng mga uh, fertilizer, mga foliar, so nagtuturo rin dyan uh, nagtuturo rin sila guys kung uh, anong foliar ang uh, uh, tawag natin hiyang <laughs> hiyang parang palmolive na siyang hiyang sayo <laughs> so ganyan ganyan yung ituturo natin ngayon at uh, well uh, nasa sa inyo rin yung uh, decision kung anong anong gusto niyo sa foliar yung ibang uh, nagtatalong naman diyan ay uh, parang expert na sila Sa pagdating sa mga ganyan so ito lang so sa so, so mga bagong uh, uh, planters uh, mga bagong farmers or growers uh, Talong so sana may matutunan kayo dito kasi yung uh, yung kaalaman ko dito guys ay yeah uh, free talaga yung uh, nagtatanong tanong ako sa mga uh, ayan, mga kapitbahay dito nag uh, nagtatanim rin ng mga gulay so parang matagalan na yung taniman nila kaya meron din tayong natutunan so ito ipapakita ko sa inyo yung aking uh, uh, mga ginagamit na foliar so ito po yung aking foliar guys uh, actually uh, yung iba wala na kasi naubos na uh, So ang init ang nandito lang ating uh, i-share uh, sa inyo kung ano yung ginagamit ko. So ngayon sa araw na ito ay ito yung gagamitin ko yung uh, yogen Slow or Slow, Slow. So meron po itong taglay na Potassium at saka uh, Phosphorus 33, Potassium at 22 yun. At saka yung ganyang uh, Nitrogen ay 0. Ayun. Tapos, mayroon pa siyang uh, ibang uh, mga laman dito, guys. Uh, ayan. Uh, manggan. Mayroon siyang manggan. At saka, itong hosu. Anong tawag nito sa uh, buron. Ayan. Yung muribudin. Ito po yung mulibdim nyong. Mayroon po siyang taglay na uh, kapir At saka, ito iyon to eh. Iyan. So, mayroon iba-iba. Guys, so bakit ko ina-apply ito ay uh, na i share ko sa inyo bakit ito yung uh, uh foliar na ginagamit ko, piki lang siya tapos mataas siya sa phosphorus at saka sa potassium. Kasi guys, makikita uh, nyo naman dyan sa ating uh, farm ay uh, talagang uh, samir na samir na at tagtuyo yung uh, climate condition niya at saka yung uh, soil condition niya ay dry na dry talaga. So makikita niyo diyan, papakita ko sa inyo kung gaano ka dry tong itong ating soil. Ayan. wala na wala na siyang uh, ano guys, wala na siyang uh, talagang eh uh, so mga <laughs> O if the volume diyan matigang na. <laughs> talaga. Yung kasama natin, oh, yung sinabi tigang na <laughs> pauwi <-uway> na 'yan. <laughs> so, eh, magdidilig yan pag dating <laughs> sa Pilipinas <laughs> so, uh, mga tigang na soil guys uh, sa mga ganitong kondisyon halimbawa yung soil nyo ay sandy soil or uh, pag tinamaan kayo ng talagang ilinyo na walang ano walang tubig masyado so ito po yung ginagamit natin yung phosphorus at sa captasium. So bakit po uh, potassium at phosphorus yung ginagamit natin ay uh, kasi ganito 'yun guys ang atipong uh, halaman uh, itong halimbawa itong ating talong ay eh uh, uh, pag mainit yung panahon guys yung uh, ugat niya sa ilalim ng ating soil ay hindi niya masyado maka-expand kasi dry na yung soil niya at yung consumption uh, ng uh, phosphorus at potassium ay uh, nagli-limited na rin so Bale, yung kinukuha niyang potassium at phosphorus dito sa ilalim ng soil ay hindi na masyadong umabot dito sa ibabaw ng ating uh, uh, pananim. At, uh, siyempre, yung nasa ibabaw ay magkukulang talaga. Uh, so, mapapansin nyo dyan, mayroon siyang bulaklak dito. Ayan, hindi nyo na makikita yung green dito. Ayan, so, ibig sabihin ay uh, kulang na yung kanyang uh, uh, supplement. Ayan, mayroon pa ditong bulaklak. Ayan, halos wala na akong makikita dyan na green yung kanya nasa gitna. So, ibig sabihin ay uh, talagang kulang na kulang na yung uh, ating uh, supply na intiki. So, hindi tayo magkapag-drenching dyan. Hindi tayo magkapag uh, dressing dyan. Kasi tuyo na yung ating <laughs> tigang na yung ating <laughs> as well. So, Meron tayong uh, irrigation system guys pero yung area na makukunan niya ay limited lang. So halimbawa, uh, nagpa-flooding ka, ay okay lang yung uh, complete fertilizer yung inyong top dressing tapos mag-flooding kayo. So okay lang yung ganyan. Pero mayroon din siyang advantage pag ganyan yung ang flooding yung ginagawa nyo sa inyong... Mamaya i-explain ko sa inyo. So yan yung mga uh, uh, mga reasons kung bakit uh, ako nag... Uh, Apply ng phosphorus at sa kaputasyum. Unang-una sa kanyang uh, climate condition, may, masyado na siyang mainit. Kaya yung kanyang supply, pag uh, tanghali, hindi na masyadong pumunta doon sa pinaka uh, ano talbos niya. Yung mga supply natin na uh, nutrients. Kaya, ipufulyaran lang natin doon natin itidaan sa kanyang mga dahon. Ganito kasi yun guys, pag, yung mga dahon ng ating mga halaman ay dito po ay... Uh, dito niya inaabsorb yung ating uh, pinofluar. At uh, ginagawa po niya pagkain yan. So, dito naman sa likod, ay uh, dito po siya uh, kumbaga sa tao ay nag inhale ng oxygen. Uh, ito. Opposite kasi ito kasi. Yung in-inhale niya yung carbon dioxide. <laughs> Baligtaran. <Baliktad. laughs> Baligtaran yung galawa niya. <laughs> so, ayan. At uh, yan. Ito yung... Uh, Unang explanation ko kaya ko uh, magano dito maglagay ng uh, phosphorus at saka potassium na foliar. So ang uh, lagayan ko, ang spreyan ko dito guys ay uh, uh, pag halimbawa ito talaga summer, wala masyadong ulan. Ay ginawa ko siyang weekly tapos i-alternate ko itong mga mineral na to. Ayan, medyo siyang itong mga mineral na to. Marami kasi laman to guys eh. Ito mag-magka Pasing parihara sila ito, Yung dalawang to Ito wala nang laman Kasi uh, uh, Tatlong taon na tong Ginagamit ko <laughs> punti <-unti. laughs> So ito yung uh, Ina-alternate ko Yung dalawa Pag uh, medyo mainit Yung panahon So ito mayroon siya Magnesium Ito soluble magnesium Soluble na manganese Soluble na buron At saka itong uh, Anong tawag nito iron at saka yung uh, copper, iyon at saka molybdenum so marami po siyang uh, laman guys at uh, yan po yung uh, i-alternate ko pag uh, nagano ko pag uh, nag-spray uh, ng foliar so dito meron tayong katula uh, din na uh, nitrogen uh, zero nitrogen at meron siyang phosphorus at potassium So, ito, i eh, pag naubos na ito, pwedeng ito yung gagamitin ko, yung bago kong binili. Ayan. Kasi pag naubosan ako na dito, mayroon tayo akong Ayan. So, pagkatapos nito, after 7 days, ito yung gagamitin ko yung uh, magnesium at saka manggan. Kasi yan yung paborito ng ano eh. Yung uh, atalong natin. Ayan. So, punta naman tayo sa iba sa... Uh, nitrogen lang so merong mga foliar yan dyan guys na uh, yung kanyang laman ay mataas sa nitrogen at uh, yung uh, uh, min minsan lang ko nakakita na nitrogen talaga yung laman na walang kasamang potassium at saka phosphorus pero merong nitrogen na mataas at saka yung mababa lang yung phosphorus at potassium so yan yung binili ko dati yung uh, Uh, kabaliktaran kabaligtaran ng uh, phosphorus at potassium so nitrogen lang siya yung mataas at yung uh, phosphorus at potassium ay ma-ano ma siya low very low percentage so halimbawa ay nitrogen na at 30 so yung kanyang potassium ay nasa sa is or uh, 10 hanggang 10 so yan po yung uh, in spray ko pag uh, masyadong maulan yung climate condition natin maulan niya, guys kasi yung nitrogen guys pag maraming ulan tapos yung uh, irrigation system nyo ay yung paraan ng pag-irrigate nyo ng uh, inyong uh, anong pangalan ito uh, ay yeah. <laughs> at uh, ya farm ay uh, flooding style yung binabaha nyo yung mga daanan dito so yung, yung, yung ang, ang nitrogen kasi guys ay napaka water soluble po nya so mabilis siyang mawala pag uh, masyadong maraming tubig yung kanyang uh, soil so mabilis siyang matanggal mabilis siyang matunaw So ibig sabihin, pag maraming ulan, halimbawa, isang linggo o dalawang linggo, ay uh, expect na natin na ma nitrogen deficiency sa pag uh, ganong mga uh, climate condition. So ano bang palatandaan kung uh, ma magkukulang na sa sinitrogen? Siyempre, itong mga dahon guys ay uh, magano ito magi-yellowish. Uh, yung mga pantal-pantal na yellow, halimbawa dito, ay magka-yellow-yellow na yung mga uh, ano niya parts ng kanyang dahon so sa phosphorus naman, iba rin yung uh, indication niya pag uh, meron na siyang uh, deficiency o kinukulong na sa phosphorus, kasi yung, uh, it, alimbawa, itong dahon na to ay dito sa paligid nya, ay uh, magkukulay ano yan uh, parang violet na reddish na orange, orange parang orange na violet so iba rin yung uh, phosphorus, at saka yung potassium na uh, pag kinukulang tayo sa potassium, iba rin yung kanyang uh, pagka-yellowish. So, meron siyang parang pantal-pantal na yung pagka So, yan yung mga indication na uh, kulang na siya sa uh, NPK. So, ano po ang uh, ano talaga sa NPK guys? Uh, anong tawag nito? <laughs> so, pag masyadong ulan, kukulangin ka sa NPK, uh, sa in pag uh, masyadong mainit, kukulangin ka sa piki, yung phosphorus at potassium. Kaya po yung iba ay uh, pag uh, masyadong maulan at uh, uh, kinukulang na sa nitrogen ang ating mga halaman ay naglalagay po yung uh, urea, yung nitrogen lang. So urea po yung tawag noon. At uh, i ano nila dito, i eh, top dressing type. So mapapansin nyo naman kapag uh, yung mga uh, damuhan, Halimbawa, na naiipon yung tubig doon. So, mapapansin nyo, mag, uh, ano na, ibang yung kulay niyan. Parang yellow na siya. So, kasi, uh, lack of nitrogen na po yung uh, kanyang situation. So, dito naman sa phosphorus at sa potassium, ay, uh, pag kinukulang ng potassium ang inyong alaman, ay, yung iba, bumibili ng putas. Ayan, putas. At saka, pag phosphorus naman, phosphate. Ayan, so, yan yung, yung tandaan. Uh, pag, uh, pag uh, ano nyo kasi guys ganito kasi yun pag uh, nagano kayo nag, uh, bago kayo mag transplant ay meron tayong tinatawag na basal yung uh, mix natin yung ating uh, synthetic fertilizer at saka yung manure yung mga dito naglalagay ako ng dulo lime dulo might ba tawag <laughs> na du dulo might bitch <laughs> kasi yung dulo <dululime laughs> ay may taglayan na calcium Meron siyang alkaline at saka magnesium kasi eh, yung, yan yung nagmimintin sa pH level ng ating lupa, ating soil. So napaka-importante po yan at uh, yung calcium at saka magnesium at saka alkaline ay napaka-importante po sa pag-growth ng inyong halaman. So uh, pagkatapos uh, nating magbasal ay mag-transplant tayo after transplanting. Meron tayong fertilization uh, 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 after transplanting mga uh, 3 weeks or 1 month. At saka nagpupulyar, nagpupulyar ako dito guys uh, pag uh, isang buwan na yung ating pananim. So yung ginagamit kong fulyar ay yung minerals. So kasi uh, may may meron pang maliliit na supply diyan sa basal at tapos dito sa ating plastic mulch ay naglalagay tayo ng synthetic fertilizer, yung complete, yung 14 14 14. So yung fulyar, mineral lang ginagamit ko, hindi ako nag-apply. Uh, kung ang situation natin ay maulan naman ay uh, dinagdagan ko ng nitrogen yung kanyang uh, dito sa foliar, dito sa kanyang uh, dahon. Yan yung paraan ko sa pagfoliar. Tapos, pagkatapos noon, pag uh, yung climate condition natin ay hindi masyadong mainit or makulimlim palagi, so after 10 days, uh, magfoliar na naman ako ng minerals. So napakaraming klase ng polyar guys. So tatandaan lang, niyang, tat tatandaan lang ninyo kung eh uh, uh, ang paggamit nito, kung saan saan siya nababagay. So ganyan po yung uh, So wala namang problema kahit anong bilhin yung polyar guys basta uh, intending niyo yung mga uh, halaman niyo, uh, pag anong kondisyon ng lupa, kondisyon ng soil niyo, kondisyon ng climate. So yan diyan po natin titirahan yung polyar uh, na hiyang sa kanya, yung bagay na sa kanya. Ayan. So, <laughs> kung uh, kasabihan nga nila, ay, uh, if you uh, stay close to the nature, uh, you, uh, you understand, you understand the nature. <laughs> English, English yun na. <laughs> Talagang spirit of the USA tayo dito. <laughs> so, ayan guys, at, uh, Uh, yan, yan lang muna yung isi-share ko sa inyo pa, par particular dito sa ating pagpulyar at eh uh, yun, mayroon pang marami talaga tayong pwedeng uh, share sa inyo tungkol sa bagay na yan pero di, wala kasi tayong ano eh wala kasi tayong format na sinusunod <laughs> yun lang <laughs> yun lang mga ano natin na nalalaman so ayan at uh, meron din ako dito nga uh, uh, insecticide at saka itong fungicide ihalo ko na at saka yung ating spreading agent kasi guys sa uh, panahon na ito tatandaan nyo ito yung uh, temperature na high temperature guys napaka prone po talaga ng insecto dito so nag uh, tayo ng uh, pang, uh, trips dyan pero lagi nyong tatandaan yung trips na yan 24 7 po yan gumagalaw guys <laughs> so, wala po yan pahinga Parang si <laughs> para yun si ano tawag nito? <laughs> Rosana Rosis. Ang <laughs> babaeng walang pahinga. <laughs> so ganyan po lang guys. At uh, nag nagano tayo dito. Uh, lagi spray tayo dito uh, every 7 days. Kaya lang uh, huwag wag niyo uh, iwan yung ating uh, pananim. May nagkapag-spray kayo tapos iwanan nyo na hindi kayo mag-spray ulit. Kasi nagkapag-spray na. Wow, hindi po ganun. Maintenance po yun guys. Every seven days. Hanggang sa tuloy uh, mag-iba yung uh, kalagayan ng ating panahon at yung insekto ay mag-iba rin yan ng uh, kanilang uh, galaw. Galawan. So, ito masyadong mainit pa. Talagang dumarami talaga insekto dito kahit pa mag-spray uh, mag tayo ng mag-spray. So, ang gagawin lang natin mag-continuous lang natin spray yan kasi pag uh, pumunta sila dito bumisita sila dito ay lalayo naman yan dito. Tapos, isasabay na rin natin yung foliar nya. So, ayan, uh, alternation lang, guys. Uh, ito, sa so, pang mainit, uh, potassium at saka phosphorus. So, phosphorus at potassium. At uh, pagkatapos nun, ay uh, i-alternate yung mineral. Tapos, uh, potassium ulit. Yan. So, mga ganyan ang galawan. <laughs> at saka, pag uh, bumalik na yung ulan, ay mag uh, top dressing kayo ng complete fertilizer eh yung uh, tawag nito 14 14 or uh, 16 16 parang legal niyan eh 320 <laughs> so, ayan medyo, ano talaga yan talagang matapang na yan <laughs> so, ayan so ganyan lang ang ating pag uh, maintain sa ating uh, talungan So, eto ito, yung mga uh, libawa itong uh, mga bulaklak niya, guys, makikita niyo dito. Talaga oh, yung iba ay na uh, nahuhulog na kasi yan kasi sa init yan, guys. At saka yung temperatura natin ay napakainit talaga at uh, hindi tayo magkapag-abuno dito sa swell, guys, kasi walang kwinta. Kasi dinidiliga natin tapos mag-dry naman. So, kunti lang yung kanyang ano. Kunti lang yung kanyang uh, time na uh, kinukuha niya yung binigbigay nating abuno. Kaya dun tayo sa dahon, diretsuhan tayo sa dahon. At uh, pag nag-spray kayo ng foliar guys, ay uh, itatime niyo sa mga ganitong oras, mga alas 4 o alas 5, yung uh, araw ay hindi na masyadong masakit sa balat. Kasi uh, pag nagspray uh, nag-spray kayo sa umaga, tapos uminit bigla, masusunog yung inyong uh, dahon at yung kanyang bunga ah uh, malaki na 'yung ano niyo uh, pinsala magkagawa sa pag-spray nyo hindi tama sa uh, kalagayan ng inyong talong pag uh, alas 10 na ng umaga guys dyan na magsimula 'yung dahon niya na uh, hindi na mag 'yung uh, pag mainit talaga hindi na siya mag masyadong mag-absorb ng uh, uh, ginagawa nating foliar kasi gusto niyang mag uh, mag-cool down 'yung kanyang dahon kasi mainit eh kaya, pag ganitong oras, mga alas 4 na, ay magsisimula ulit siyang maging ano, active ulit. At pag inilagyan natin ng full ay i-absorb niya maigi. Uh, so, marami siyang absorption. So, sinisip-sip niya yan. <laughs> Balik tayo sa sip-sip. <laughs> so, ayan. At, uh, uh, pag uh, yung inuman talaga ng uh, minum siya ng tubig, hindi po sa tanghaling tapat Uh, yung iba kasi iniisip nauuhaw kasi mainit eh hindi po ganyan guys <laughs> so, habang hindi pa siya nauuhaw lagyan nyo ng tubig yung lupa at saka pag hapon pwede rin nga uh, mag mag uh, full yard kayo saka paghapon hapon pa papuntang gabi guys dyan talaga siya nag absorb ng maraming uh, uh, anong tawag nito mga hamog mga ganyan so makikita niyan yan pag sa umaga yung dahon na pagkasigla niya kasi eh galing pa siyang absorption eh. So ganyan po yung uh, galawan. <laughs> eh pag yung uh, yung tao rin sa gabi talaga nag-absorb yan. <laughs> so ganyan lang isipin niyo natin. So ayan at uh, eh tatapusin ko muna to at eh uh, medyo abutin tayo ng ilang oras ito kasi napsak spray lang yung ginamit natin kung meron tayong uh, pressurized na ano guys, yung machine na talaga pang spray yan po yung gagamitin natin. Kasi pang malakihan na po ito eh. Uh, hindi na po kaya ng napsak ito ng mabilisan. Kasi inuunti-unti natin. At saka yung pag spray natin ay uh, galing dito sa bottom to top. So ganyan. Para ano siya, tamang-tama talaga. Walang, walang area na hindi po natin patatamaan. So yung iba sa top lang nag spray so hindi ko po ugaling yung ganyan kasi marami pong dahon dyan sa ilalim hindi natatamaan so walang ipik yung ni spray ninyo so ganyan po yun at uh, natin So ayan guys, tapos na tayo sa ating pag-fuller uh, at uh, ayan mapapansin nyo mukhang uh, mukhang nahugasan. <laughs> so ayan guys, at uh, yun lang mga tips natin sa inyo, yung uh, paggamit natin ng fuller. So halimbawa ay uh, doon doon kasi sa atin sa Pilipinas ay wala tayo masyadong uh, hindi tayo gumamit ng mga dolomite, yung mga ganyan mga may alkaline, mga magnesium na taglay, calcium. So, maghanap na lang kayo ng uh, foliar na mayroon taglay na mga ganyang uh, elemento, yung mga uh, minerals na yan. At saka, bawawin nyo lang sa foliar nyo, yung uh, kulang na binabasal nyo, yung mga uh, kinakailangan ng ating pananim. So, ganyan lang. At uh, yung uh, nakita nyo naman yung ating pag spraying ay... Uh, Uh, mula dito sa bottom to top, right to left. So ganyan po. Yung mga ano diyan na uh, mahilig sa bottom, ayo uh, tap tap muna at sa bottom. Ay nasa sa inyo yan basta uh, lang natin yung uh, talagang tatamaan yung uh, <laughs> yung mga maliblib yung uh, nasa maliblib na lugar kasi diyan yung ano eh yung uh, namumugad yung mga insikto at saka punggos ayan at saka uh, <laughs> yeah. Uh, dyan na magtatapos yung ating video ngayon at uh, see you on the next one <laughs>